Through the eyes of an orphan, we see pain here on earth, all the hunger and starvation this world is going through. There are wars everywhere, people dying here and there, but there is hope, it's not the end. We are bound for glory. This is not our home, this is not where we belong. God prepared a place for us to be happy eternally. One day we'll be there with His bright glory to share. There will be no sorrow, there will be no pain. There we will see Jesus face to face. At times our problems just get too much, and we feel like giving up. When we've really fought the hardest, yet we fail in the end. Our friends have gone away, everything seems just in vain. But there is hope, it's not the end. We're bound for glory. This is not our home, this is not where we belong. God prepared a place for us to be happy eternally. One day we'll be there with His bright glory to share. There will be no sorrow, there will be no pain. There we will see Jesus face to face. We all desire to live in a perfect world. It may not seem, but we're heading there. This is not our home, this is not where we belong. God prepared a place for us to be happy eternally. One day we'll be there with His bright glory to share. There will be no sorrow, there will be no pain. There we will see Jesus face to face.
I am so glad to introduce our speaker this afternoon. Our speaker this afternoon graduated from Bachelor of Arts in Theology at Adventist University of the Philippines. After graduation, he served in the pastoral fields as a district pastor and a church pastor, and then later as Health and Youth Department Director of South Central Luzon Conference. Because of his exemplary dedication in his ministry, he was elected as the President of North Philippine Union Conference. But this appointment was short-lived since he was later elected as the Vice President for IEL NDR at Southern Asia Pacific Division. Our speaker this afternoon, Pastor Ernil Gavin. Okay, thank you so much, Dr. Arugante. At sa atong elder po, na nag-pray. So, thank you so much din sa ating special number. Dagang salamat. Okay, so good afternoon po sa inyong lahat, mga igsoon. So, ngayon po ay medyo alangang oras, holy hour. So, I prepare dito po magsalita para nakikita ko kung sino ang nagme-meditate. You can sleep, pwede po kayong matulog, pero don't close your eyes. Okay? So, this afternoon ay magpapatuloy po tayo sa ating pag-aaral at ako po ay nagpapasalamat na maging kabahagi po ng Care Group Festival ng Central Visayan Conference. Actually, this is my second time. Madalas ako'y sa CBC. I was invited, padalwa ko na ito. Last time, dyan sa may auditorium, nung panahon ni Pastor Bukala, na siya ang nag-preach at nag-reaping campaign. Actually, si Pastor Charles Nogra ay classmate kami sa Masteral sa AUP. Kaya pag si Pastor Charles ang nagsabi sa akin, ay hindi ako makatanggi. So, we're good friend. At ako pinagpapasalamat kay kay Jomar sa pag-invite din sa akin. Okay, so mga kapatid, our focus is discipleship. At mga kapatid, ito pong department ng NDRIEL, actually this is not department, this is an office. Na ang NDR po ang nagko-collaborate, we are working together with all the departments of our church to carry the nurturing, discipleship, reclamation, and evangelism program of our church. Naka-on na ito, partner? Alin ba? Yeah. So let's start. Ang time po natin ay hanggang 2:15. Ako naman po ay hindi mahabang magsalita. Anyway, ito pong presentation ay iiwan ko kay Pastor Jomar and you can ask for a copy of this presentation. Mga kapatid, according to our church record, ang ating church po since 1965 up to 1994 ay meron po tayong church members na 39,100,507 ang naging kaanib ng ating Seventh-day Adventist Church. Subalit mga kapatid, ang nakakalungkot, out of 39,100,507 people na naging member ng Seventh-day Adventist Church, according to survey and according to the statistics, mga kapatid, 15 million, pila? 15,100,000 plus ang lumalabas sa ating iglesia. At mga kapatid, our net loss rate is 39%. At kung ating i-explain, sa bawat 10 na bagong church members, 4 ay lumalabas. Mga kapatid, kayo po ay member ng inyong mga local churches.
Marami tayong mga crusades, mga pangangaral na ginawa. Marami tayong nabautismuhan. Pero after few months, after a year, nasaan na yung mga nabautismuhan natin? When I was new worker, ako'y laging kauban sa malalaking evangelistic meeting ni Pastor Gusilatar. Ambot kung kilala nyo si Pastor Gusilatar. Yung mga visiting evangelists from US, ako ang nag-groundworks. Ako ang nagko-coordinate. Mga kapatid, it is very sad. After few months, mga kapatid, kung ang nabinyagan ay 100, 105 ang nawawala. No, may natitira naman, pero mga kapatid, malaking porsyento ang lumalabas sa ating iglesia. Mga kapatid, yan po ay kaluluwa. Yan ay pera. Gumagastos tayo ng milyon-milyon na mga salapi para makahikayat ng mga kaluluwa. Pero mga kapatid, ang nakakalungkot, after few months or after a year, sa bawat 10 ay 4 ang lumalabas sa ating iglesia. Kaya mga kapatid, according to the studies na ginawa ni Dr. Trim ng Adventist Archive and Research Institute or Office, narito po ang mga reasons, most important reasons why some of our members are not attending the church. According to the record, 28% ay lumalabas, kuwan lang, basta siguro hindi masyadong luto, hindi masyadong na Bible studyan, hindi masyadong prepare, so they just leave the church. 25% lack of compassion for the hurting. Kanina yung message ni Pastor Wendell. Mga kapatid, maraming mga Adventists ang lumalabas sa church. It's not because of doctrine. Maganda ang ating doktrina. Mga kapatid, maraming reasons kung bakit lumalabas ang marami nating mga kapatid is because of social relationship. Meron tayong 2 kabataan. Yung babae, leader ng church, pero nangyari, here comes the bride, 3 months inside. So mga kapatid, nalaman ng iglesia, dinisiplina itong ating kapatid na dalaga, na young people. Mga kapatid, yung boyfriend din niya na nakabuntis sa kanya, dinisfellowship din, tinanggal din sa iglesia. Tinanggal sila mga kapatid, wala man lamang kumausap sa kanila, wala man lamang dumalaw. At nalaman lang nila na sila ay disfellowship na pala dahil binanggit lang nung kanyang kaibigan. Mga kapatid, out of that circumstances, hindi na bumalik at hindi na nakita itong 2 kabataan. Meron din tayong isang elder. Matagal siyang elder sa church. Very active, kasama sa crusade, kasama sa mga visitation. Mga kapatid, nagkasakit yung kanyang asawa. Namatay yung kanyang anak. I don't know, ito'y nasa ministry magazine. Mga kapatid, namatay yung anak, nagkasakit yung asawa, walang kapatid na dumalaw sa kanila. Kaya mga kapatid, according to the report, 25% ng mga Adventists ay lumalabas sa church because of lack of compassion. 19% moral failure sa part ng naging Adventist. At nandyan po 13% conflict in the congregation and other reasons. So marami po ang lumalabas, not because of doctrines. It's because of social relationship and other social problems. Kaya mga kapatid, ang sabi po sa John 15 verse 16, basahin nga po natin. John 15:16, 1, 2, 3, please read.
Okay. Ang sabi po, hindi nyo ako pinili, pero kayo'y aking pinili, at kayo'y aking tinalaga na kayo'y yumao. I will go and bear fruit, magsipagbunga kayo. Pero ang sabi po, and that your fruit should remain. Kaya mga kapatid, ito po ang plan, nais ng Diyos, na ang ating mga nahikayat, ang mga bago nating kapatid, ay manatili sa iglesia. Evangelism, page 352. Lahat nga po ng nakaganitong kulay. Ano bang kulay ito? Anong kulay yan, Manong? Mint green. Pakitayo nga po lahat ng naka-mint green. Basahin nyo po. All tayo, tindog, naka-mint green. Okay, tanan, basahin nyo po. Okay, thank you so much. Siguro hindi mo kayo aantokin niya. Okay, so binabanggit po sa sulat na Ellen G. White na kay Kristo tayo po ay membro ng isang pamilya. Ang Diyos ang ating Ama at ine-expect ng Panginoon na tayo po'y magkaroon ng interest in the members of His household. Hindi po yung casual interest lang, but a decided continual interest. Testimonies, Volume 4, page 68-69. Lahat po ng mga naka-purple. Anong kulay ito? Kayo, sister. Mga naka-purple. Sige. Ready, go. Okay, thank you so much. So mga kapatid, tayo po'y nire-remind dito na hindi po after ng baptism tayo'y praise the Lord na. Thank you so much, praise the Lord. Na kaming 50 baptism, 100 baptism. Mga kapatid, our work does not end after baptism. Ang sulti ng ating Panginoon through Ellen G. White, they need to be looked after. At ang sabi diyan, they do not realize that these newly converted ones need nursing, watchful attention, help, and encouragement. Next. Testimonies, Volume 4, page 68 and 69. Kayo, sister, dark blue. Dark blue. Tindog. Dark blue po, dark blue. Okay, ready? 1, 2, ready, read. Thank you. So ito pong mga bagong binyaga nating kapatid, ang sabi po dito, they should not be left alone, a prey of Satan's most powerful temptation. Kasi ito mga bagong binyagan, dati-rati may mga barkada, dati-rati nagiinom, naninigarilyo, iba ang lifestyle, tapos ngayon naging Adventist na. So mga kapatid, ang sabi po ni Ellen G. White, sila ay talagang subject sa temptation at prey ni Satan. Kaya ang sabi po, these souls need the meat apportioned to every man in due season. So mga kapatid, ngayong hapon, this is very applicable for all of you. Narito po ang mga recommendations para sa mga tanang lokal na iglesia.
how we can nurture and disciples all our newly converted church members. Number one, implement a systematic process of discipleship with clear and practical steps. Pila po sa atong mga churches ang merong clear at merong written discipleship program sa inyong iglesia? O ba't binaba mo na? Meron po ba kayong mga approved discipleship program sa inyong iglesia? Ano po itong systematic process of discipleship? Letter A. What I mean is, ito po ay paper, document. Ang head title po nito is Nurture and Discipleship Program of Local Church. So, narito po yung mga process or mga steps na as much as possible ay to follow at gagawin ng mga local churches to nurture and disciple and reclaim our former members. Number one, prepare new Adventist believers before baptism. So make it sure na yung ating mga babautismuhan ay nag-undergo ng baptismal classes, Bible studies, attended care group Bible studies, attended evangelistic meeting. Pastor, paano po yung nagsabing, Pastor, gusto kong magpabautismo? Hindi naman naka-attend ng crusade. One night lang o 2 nights na naka-attend. Pero nung nag-appeal yung pastor, nagtindog at pumunta sa unahan at magpapabinyag. Meron po tayong iba't ibang mga posisyon. Sa Sri Lanka, ako po'y galing last month, meron silang policy. Kaya si Pastor Jerry Patalinhog, ambot kung kilala nyo. Si Jerry Patalinhog, taga Mindanao. Siya po ang presidente ng Sri Lanka. Yung mga elder sa mga churches, ayaw nilang binyagan kapag hindi natapos yung 28 fundamental beliefs. Okay ba sa inyo yun? Mga kapatid, meron tayong iba't ibang mga posisyon. Mga kapatid, gaya po ng aking binanggit, hindi natatapos sa baptism ang pagtuturo ng Biblia. Mga kapatid, kung nag-decide, it's up to the board or it's up to the church. Kung bautismuhan yung isang kapatid, at after baptism, mga kapatid, hindi doon tumitigil ang pagtuturo. Ano ang sabi sa Matthew 28? At turuan and teach them all the things that they should do. Tuturuan pa rin natin. Pero mga kapatid, as much as possible, make it sure na yung ating mga babautismuhan ay naka-attend sa evangelistic meeting, naka-attend sa care group Bible studies, at sa mga baptismal classes. Second, yung ating mga bagong kapatid, let us integrate new members into church life and ministries. Yung mga bagong bautismo, mga kapatid, ay i-involve po natin sa mga programa ng church. I-member natin sa ating care group at i-involve natin sa mga social activities and other programs of the church. Like this morning, gaya po ng sinabi ko sa inyo, kung hindi ako na-involved sa outreach program, ay hindi po ako magiging matatag na Adventista. Kaya yung mga bagong binyagan, bigyan natin ng part sa church. I-involve natin sa ating care group. Kasi, alam nyo, pag tayo nagko-crusade, ang babait natin. Malayo pa lang sa pintuan, wine-welcome na natin. Talagang, sister, brother, dagan salamat, welcome, sulod ka, upo ka. Pero kapag nabinyaga na, wala na. I don't care. Minsan, hindi na natin ini-invite, hindi na natin hinahatid, pero nung tayo nagko-crusade, hatid, sundo, welcome, pauupuin natin, bibigyan ng merienda,
Pero sometimes, kapag after baptism, wala na tayong follow-up program and we don't care. Umattend siya at hindi, ang katwiran natin, nalaman na naman niya, bahala na siya. Ang kaligtasan, kanya-kanya yan. Kaya mga kapatid, we have to integrate new members into church life and ministries. Next is, let us develop spiritual habits. Ating turuan at ating i-mentor ang mga bagong member how to develop spiritual habits. So yung mga bagong bautismo, turuan natin kung paano mag-conduct ng family worship, kung paano magbasa ng Bible, at kung paano manalangin. Meron pong isang kwento. Merong bagong binyagan, pinag-pray sa unahan. Binigyan ng part, pinag-pray. Hindi naman na-orient, hindi naturuan. Hindi alam nitong bagong kapatid kung paano tatapusin yung panalangin. Naranasan nyo na yon? So hindi niya alam kung paano tatapusin. Kaya yung mga kapatid, matagal na nakaluhod, naghihintay. Pero yung pinag-pray, lumabas na pala ng pintuan at ang sabi sa bintana, mga kapatid, tapos na, babay na sa inyo. So, mga kapatid, i-involve natin, tuturuan natin ang mga bagong kapatid kung paano magbasa ng Bible. Saan ba makikita ang Matthew chapter 29? Meron ba Matthew 29? So turuan natin, New Testament, Old Testament, turuan natin magbasa ng Bible kung paano mag-worship. Kaya let us develop spiritual habits. Next is, foster growth in biblical and doctrinal understanding. Mga kapatid, i-review pa rin natin sa kanila ang 28 fundamental beliefs. Ambot kung meron kayong Voice of Prophecy lesson. Meron ba tayo ditong BOP lessons? Meron. Yung pong BOP lessons, magandang review sa mga bagong binyagan at sa mga kapatid. At ito ang isang magandang paraan ng evangelism. Meron tayong church sa Manila. Kung naririnig nyo, ang Baisa Seventh-day Adventist Church. Alam nyo, bihira silang mag-public evangelism. Ang strategy nila, Voice of Prophecy. Isang kapatid, tigli-5 lesson. Sa bawat 5, makapagpabinyag ka ng isa. Kung ang member mo'y 100, every year may 100 na bagong kapatid. Very simple, pero yung Voice of Prophecy, maganda po yan kasi nababasa tapos may decision making. Tinatanggap mo ba ang araw ng Sabat bilang tunay na araw ng pagsamba? Yes, no. So mga kapatid, ating i-review at let's conduct a special series on prophecy seminar and other tools for personal Bible studies. Letter E, under systematic spiritual discipleship program, train and involve new members in personal witnessing. Itong mga bagong binyagan ay i-train natin kung paano magbigay ng testimony, kung paano mag-house-to-house visitation, kung paano magbigay ng Bible studies at i-involve natin sa mga crusade, care group, evangelism, and other witnessing program. Alam nyo mga kapatid, nung ako'y mag-speaker sa Voice of Youth, at nung makita ko yung 8 na tumayo at nag-decide magpabaptize, nandun yung joy na hindi mo kayang explain at talagang nandun yung kaligayahan na talagang hindi mo kayang ipaliwanag. Kaya mga kapatid, the more you give, the more you receive. Do you believe that? Kapag ikaw ay nagba-Bible study, ikaw mismo titibay at lalago ang iyong pananampalataya. Second, so ano po yung first sa discipleship making? Let us create or let us have a discipleship program in our church. At nandun po yung mga steps na dapat natin gawin how to disciples the new member. Number 2, create a warm and nurturing atmosphere in the congregation. Letter A,
Let us encourage members to be kind and welcoming and to take interest in others. Let us train members how to demonstrate friendliness, acceptance, interest in visitors. Let us set up a welcoming ministry. Ako po'y nagkaroon ng privilege na maka-attend sa church ni Rick Warren. Yung sumulat ng Purpose-Driven Church, Rick Warren, yung Saddleback Church. Ako po'y naka-attend sa Saddleback Church. Ako'y dinala ng aking kaibigang doktor sa California. Alam niyo mga kapatid, sa parking lot pa lang, may nag-a-assist na. Pagpasok mo sa pintuan, talagang very warm ang welcome sa mga visitors at mga kapatid. At yung nagdadala ng program mga kapatid, very dynamic. Minsan tayo sa Sabbath School, meron tayong chorister, parang funeral service. Oh, happy day! Tapos, tatayo yung magmi-mission spotlight. Maayong aga sa inyong tanan, mga igsuon. Kagabi lang po binigay sa akin itong mission spotlight. Kaya pasensya na po kayo. Akin pong babasahin. Basa-basa, Tapos, bago po magsalita sa elder, makakapakinig tayo ng special number. Yung special number nandun pa sa malayo. At takbo-takbo pa. Maraming gap, mga kapatid. Doon sa Saddleback Church, mga kapatid, very organized ang kanilang program. Wala silang band, pero mga kapatid, dynamic ang Sings Inspiration. Ang program very smooth, walang lapses. Pero kapatid, mga kapatid, minsan sa ating program maraming lapses. Ang tagal, maraming gap. At hindi minsan prepare ang ating mga program. Kaya paano, kapag tayo may bisita, paano mawiwiling bumalik yung ating visitor kung ang ating worship ay parang funeral service? Tapos, kakamay pa tayo. Happy Sabbath po, dulo lang ka. Ganyan lang. Happy Sabbath. Oh. Tapos, pag after ng hour of worship, minsan, wala man nag-i-invite na, sister, diri ka na magkaon na ang patlak sa likod. So, mga kapatid, ako po'y naka-experience. Ako'y umattend ng isang church. Ako'y visitor, estudyante pa ako noon. Natapos ang hour of worship, wala mang lang nag-invite sa akin magpakaon. Kaya ginawa ko, ako'y nag-Jollibee. Sabado, kumain ako sa restaurant kasi wala man lamang nag-invite. It's okay. So mga kapatid, let us create a warm atmosphere sa ating church. Kaya kita niyo po yung mga Baptist church, mga born again, talagang very friendly, very warm. Ang kanilang mga service at ang mga kapatid, very friendly talaga. So mga kapatid, sana po ang ating mga churches ay maging friendly at maging warm. So, it's a matter of practice. Ano po? And prayer. Let us develop active social and prayer ministries. Let us involve members in social programs. So, outing, sports, involve natin, and prayer teams. Then, let us move our congregation toward being a missional community. Let us provide community services, witnessing programs, networking with local government units and sector. So mga kapatid, ang ating church is organized for mission. Gawin natin ang ating church na missional. Nakakalungkot po na meron tayong mga local churches na sa loob ng isang taon wala man lamang baptism o wala man lamang evangelism. Kalimitang activities, social, sports, potluck, mga social parang organisasyon lang. Mga kapatid, we are called for mission. That is our calling. And evangelism is our lifeblood. That is the reason why our church was organized. So let us make our church missional. At mga kapatid, alam nyo, hindi po problema ang interest. If we know how to make partnership with the government,
Marami po tayong opportunities na open sa atin. At mga kapatid, tayo po nagpapasalamat. Itong naging presidente si BBM, hindi ko naman pinopromote si BBM, si Bongbong Marcos. Pero nung si Bongbong ang mag-president, sa ecumenical prayer, mga kapatid, hindi nawawala ang Adventist. Nung kanyang inauguration, I have the privilege na ako ang isa sa nag-pray sa kanya. Tapos nung ikalawang SONA, si Pastor Roger Caderma. At itong last State of the Nation Address, si Pastor Jerry Cahobe, presidente ng North Philippine Union Conference. Kaya mga kapatid, maraming opportunities sa South Central when I was the president. Meron kaming Memorandum of Agreement with the Department of Social Welfare and Development. Alam niyo yung 4Ps, Pantawid Pamilya Program? Alam niyo sa buong San Pablo, ibinigay sa Seventh-day Adventist ang pagle-lecture sa mga 4Ps. Naka-establish kami ng 2 churches sa 2 barangay because of 4Ps. Bakit? Kasi yung 4Ps, bago sumahod, required na umattend ng seminar. At mga kapatid, kami ang nagle-lecture. Bago mag-lecture, may prayer. Tapos ang dinidiscuss namin, New Start, Celebration, Family Series, at ini-integrate namin ang Bible. Ang sabi nga nung isang taga-DSWD, Pastor, kahit anong gawin nyo, bahala na kayo. Kung Bible studyhan nyo, wag lang sa time ng lecture, pwede nyo i-integrate. Alam nyo mga kapatid, maraming opportunities. At ang ating church ay hindi mawawalan ng trabaho if we know how to make partners with the local government. Itong si bagong Chief of Staff, kilala niyo yung bagong Chief of Staff ng Armed Forces? Sino? Si General Bronner. Mga kapatid, nung siya ay hepe pa ng Philippine Army, pinatawag kami sa headquarter ng Philippine Army. At alam nyo, gustong makipag-partnership ng Armed Forces sa Seventh-day Adventist Church. Bakit? Kasi nung nag-crusade tayo sa Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, maraming mga leaders ng mga NPA at mga rebel ang nag-surrender because of AWR at crusade or Bible seminar ng mga Adventist. At kung nakita nyo sa General Conference, nabinyagan 3 military. Nagpabinyag si Colonel, I forgot the name, yung company commander ng Oriental Mindoro. Kaya si General Bronner, gusto niyang maging best practice ang Adventist, na for 50 years, hindi nila napasurrender ang mga NPA sa Mindoro. Pero nung pumasok ang AWR at ang Adventist, mga kapatid, maraming surrenderers ang nagpabinyag at naging Adventist. Ako po'y nagkaroon ng privilege, kasama ko ni Ted Wilson at ni Dwayne Maki. Ako'y nakapagbinyag, tinatanong ko, ikaw ba'y totoong NPA? Kasi may benefits eh. Totoo ka bang NPA? Taga saan ka? Taga Santa Cruz, Occidental Mindoro. Alam ko yan. Ikaw, taga saan ka? Mamburao. So, kabilang probinsya yung Santa Cruz, Mamburao. Pero nabinyagan sila sa Rojas, meaning to say, talagang namundok sila at talagang naging active na mga NPA. At, mga kapatid, because of our gospel ministry, nabinyagan. Kaya mga kapatid, good siya tayo sa government. Minsan tayo lang ang hindi assert na tayo makipag-partner. Kung tayo po'y makikipag-partnership sa mga NGOs at mga government, marami po tayong opportunities na pwedeng gawin. Sa DOH, ang DOH, ang gustong-gusto nila, Adventist. Ang PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, nung panahon ni Duterte, mga kapatid, sa Luzon, talagang hirap kami, very active. Ang daming ibinigay sa aming drug surrenderers na dapat i-reform, dapat lecturan at turuan. At ako po'y member ng PDEA Council.
Member tayo sa Philippine Drug Enforcement Agency Council meeting. Kaya marami pong opportunities if we will make network with the government units and sector. And mga kapatid, let us adopt attendance counts as standard so that pastors and elders can track the net retention rate. Kayo po ba ay merong natatrack nyo ba? For example, last year, ilan ang ating nabinyagan? Let's say sa church ng Bulacau, nakapagbabinyag tayo ng 30. Ngayon, ilan na lang ang natitira? So natatrack ba natin? At alam nyo, maganda sa Sabbath School, yung yellow card. Ewan kung ginagawa pa yon. Yung yellow card, tandaan nyo yun? So nandun yung mga members ng Sabbath School, chinecheck. Kaya alam nyo, ang iglesia, maganda ang kanilang sistema. Bago ka pumasok ng kapilya, may attendance card. Babaliktarin mo yung pangalan mo. Pag ikaw ay sumamba, babaliktarin mo yung pangalan mo. At after ng pagsamba, chinecheck ng diakono kung sino ang absent. At kinabukasan, dadalawin ng ministro at dadalawin ng mga lay pastor nila yung kapatid na hindi sumimba. Pero mga kapatid, sa atin, 1 buwan ang nawawala, hindi pa natin alam, hindi man lamang nadadalaw. Kaya merong isang Adventist na namatay. Sa kanilang pamilya, siya lang ang Adventist. Dumalaw yung mga kapatid sa iglesia. Sinalubong sila nung tatay. Ang sabi ng mga kapatid, kami po yung mga Adventist. Kapatid po namin yung inyong anak na namatay. Kayo pala mga Adventist. Ang aking anak, ilang buwang nakaratay nagkasakit. Meron bang dumalaw sa inyo kahit isa? Tapos ngayon kung kailan patay na, saka kayo magsiservisyo, umuwi na kayo. Mga kapatid, so let us track the names at yung mga kaanib natin sa iglesia. Number 3, the best way how to nurture and discipleship is to create care groups and train leaders in mutual nurture and care in a small group. So maganda po ito na talagang binibigyan nyo ng emphasis ang care groups. Ang isa sa pinaka-effective and efficient na paraan ng nurture, discipleship, and evangelism is care group. Kaya alam nyo po, ang South America, bawat kilometro may Adventist Church. Ano ang sikreto? Care group, mga kapatid. Kaya sana po ipagpatuloy natin ang pag-organize ng care group sa ating church. Alam naman natin ang care group composed of 8 to 12. Pag more than 12, you can divide your care group. At mga kapatid, ang care group, they meet at least once or twice a week outside the church. At merong lesson na pinag-aaralan. At sa bawat care group, ay nag-i-invite tayo ng CF. Ano ang CF? Cared friends or cared families. So kung bawat care group ay merong invited na care friends or cared families, every year hindi tayo mawawalan ng bautismo. Number 4, let us develop and implement a strategy of reclaiming former and inactive members. Mga kapatid, ilan po sa inyo ang merong program ng reclamation? Kanina binanggit natin na milyon na mga Adventista ang lumalabas sa ating church. Ano po ang ating attitude sa mga hindi na dumadalo? Sasabihin natin, nagawa na namin ang aming part. Bahala na sila. Mga kapatid, they are precious souls. Kaya sana po bawat taon ay mag-goal tayo na at least 4 or 5 ng mga former members ang mapabalik natin sa ating iglesia. So, ang isang paraan mga kapatid, ilan po sa inyo ang church clerk? Church clerk ng lokal na iglesia? Meron. Ilan sa inyo ang nagkakandak ng church membership audit? Alam niyo yung church membership audit?
Di ba meron tayong auditor ng pera? Yung ating mga church auditor. Pero mga kapatid, tayo ba'y nagkakandak ng church membership audit? Ano po ang church membership audit? At least every 2 years, kukunin niyo yung church record book, i-review. For example, sa Talisay, ang member ay let's say 200. Sa 200 na members, ilan ang mga estudyante na nag-aaral sa Manila o sa ibang lugar? Ililista yan. Out of 200, let's say 30 ang mga nasa ibang lugar, nagwo-work or estudyante. So 200 minus 30, 270. Sa 270, ilan ang mga members na nakatira lang around Talisay or Pardo or malapit na hindi na dumadalo? So ililista po natin yung mga hindi na dumadalo at aalamin natin, dadalawin, ipagpipray at i-encourage nating bumalik. Kung bumalik, praise the Lord. At kung ayaw na talaga, nagawa na natin ang proseso. Mga kapatid, the church board will recommend na ang mga pangalang ito ay idadrop or tatanggalin na sa iglesia. Merong ilang mga kapatid, Pastor, nagpapakahirap nga tayo tapos magtatanggal pa tayo. I don't know mga kapatid, maliwanag ang binabanggit ng church manual. There are some reasons, naka-indicate doon ang mga reasons kung bakit dapat tanggalin ang isang kapatid. Kasi, alam nyo, reflection niya ng church. Mahal natin ang kapatid, pero hindi natin kinokondon yung kanilang kasalanan. Magkukrusade tayo, sasabihin, Pastor, hindi ba nyo member yun si ganito? Bakit tumataya sa loto? Bakit si ganito, di ba Adventist yan? Bakit dalawang asawa? Bakit may alagang baboy? Di ba Adventist yan? Sa mga kapatid, ano ang ating sasabihin? Kaya mga kapatid, ina-advise po na tayo'y mag-church membership audit. At alam nyo, bloated ang ating church record. What do I mean by bloated? Hindi po tama ang ating inire-report. Katulad sa NPUC, when I was the executive secretary, prinomote namin yung church membership audit. Yung ating isang mission, Mountain Provinces Mission, yung Baguio City. Ang nakarecord sa kanila, 26,000 ang nakarecord sa books. Pero nung mag-membership audit, mag-inventory, alam nyo, ang active members na lang nila na dumadalo na nakikita nila, only 9,000. Imagine, ang laki ng discrepancy. At ang ating mga records, bloated, marami, pero sa actual na dumadalo sa church ay halos kalahati at wala pang kalahati. So, okay na po yan. Okay, number 5, second to the last. Implement a comprehensive practical training in conflict resolution and reconciliation. Ilan po sa inyo mga churches ang nakapag-conduct ng conflict resolution and reconciliation seminar? Meron na po ba sa inyo, sa ating mga pastors? Ilan po sa inyo nakapag-conduct ng conflict resolution and management? Ito po ay isa sa mga advice ng General Conference, Nurture and Discipleship Committee. Kasi ang isang dahilan kung bakit maraming lumalabas dahil sa mga away, tampo, sama ng loob. Kung hindi marunong mag-process ang elder, ang pastor, o ang mga kapatid, lumalala ang problema at hanggang sa lumalabas na ng iglesia. Sa mga kapatid, kailangan po marunong tayo ng process ng conflict resolution and management. Kasi nangyayari, sa halip na magkasundo, dumadating sa barangay at dumadating sa korte. Ako po'y nakaranas ng madimanda. Kasama ako sa nadimanda. Pati yung church board, lahat idinimanda ng isang kapatid, ng ilang kapatid. Ang sabi ng judge,
Adventist pala kayo. Kayo pala, Adventist din. Hindi nyo ba kayang ayusin yan sa inyong iglesia? Pwede bang umuwi na muna kayo at ayusin nyo sa inyong church? Bakit hindi nyo maayos? Dadalhin nyo pa rito sa akin sala. Kaya mga kapatid, if we can settle sa ating tahanan, sa ating church, mga kapatid, nakakahiya. Minsan nakakaabot tayo ng barangay. Adventist sa Adventist, may demanda, may mga complaints. Kaya mga kapatid, let us train our leaders, our church members in conflict resolution and management. Next is create new members class. Alam nyo itong new members class? Yung mga bagong binyagan, hindi po natin isasama sa regular Sabbath school class. Kung sila man ay 5-7, ihihiwalay natin, mag-a-assign tayo ng isang personal ministry or elder na magtuturo at meron silang separate na lesson. Naintindihan nyo po? Yun yung new members class. At least 6 months or 1 year, meron silang separate lesson or class. Minsan kasi sa typical Sabbath school lesson, mga igsoon, ano ang ating memory verse? Ilan sa inyo ang nakamemorize? Oh, wala pala, hindi pala kayo nag-aaral. Anong ginagawa nyo? So, ganun. Minsan, debate sa lesson. Mga kapatid, meron na tayong ibang style ng pagtuturo. Hindi po one way. It should be facilitated. Facilitator lang yung teacher. Minsan sa Sabbath school, nagdidebate tayo, nag-aawayan. Nung unang panahon, merong case na nagsusuntukan at nagbabatuhan pa ng Biblia. Sa mga kapatid, itong bagong member, sasama natin. Sa ganun, masasyak. Ganun. So mga kapatid, ganito pala sa Adventist. So mawawala na, hindi na dadalo. Kaya let us create new members class. And last, assign its new member to a spiritual support guide. Alam niyo itong support guide? Ito po yung sponsorship, guardianship program. Na halimbawa, si kapatid, babautismuhan, merong isang older member na mag-i-sponsor sa kanya. Parang sa Katoliko, ninang-ninang. Siya ang guardian. Pag wala, siya ang in charge na alamin kung bakit hindi nakadalo. So, guardianship program. So, bilisan ko na po. Then, let us monitor and evaluate discipleship, nurture, and reclamation efforts. When I was the president of South Central, ang sinasabi ko sa aming mga pastor, yung baptismal questionnaire, ipapotocopy nyo. 2 kopya. Yung original, yung isa, binibigay sa conference, di ba? Sinasubmit para alam mo kung ilan ang baptism ng pastor. At ang aking suggestion, ipotocopy, iwan sa church clerk yung baptismal questionnaire para alam ng church officer kung saan nakatira, kung kailan ang birthday. Tapos sa mid-year or end of the year, i-evaluate ng church board. Sa ating nabinyagan ngayong 2021, nakapagpabinyag tayo ng 60. Ilan na lang kaya ang natitira dito? So kilala naman nyo yung mga bagong binyaga. So mga kapatid, magkaroon tayo ng monitoring sa ating mga kapatid at sa mga bagong binyagan. Kaya mga kapatid, Luke chapter 15, we know that Luke chapter 15 is the parable of the lost. Nung umuwi yung alibughang anak, nung makita yung nawawalan tupa, nung makita yung nawawalang pera, tuwan-tuwa at sila'y nagalak at ang mga anghel sa langit ay natutuwa. Kaya ganun din sa langit mga kapatid, kung ang ating mga bagong binyagan at yung mga hindi na dumadalo ay mapapabalik natin sa ating church. Mga kapatid, tandaan po natin, winning and keeping must go hand in hand. That is the complete discipleship program. Hindi lamang po evangelism, hindi lamang baptism. We have to disciple, we have to nurture, and we have to reclaim all our former members. At ang sabi, mission without nurture
is incomplete and irresponsible. Kaya mga kapatid, it's high time na talagang inilagay po itong NDRIEL, Nurture, Discipleship, Reclamation, and Integrated Evangelism Lifestyle, para maging holistic at talagang meron tayong tunay na discipleship program. Mga kapatid, ang sabi po, the church is organized for salvation and mission. Kaya sana ang ating po mga iglesia ay magkaroon ng complete discipleship and reclamation program para sa ganun ang ating church ay talagang maging healthy. At kung dumating ang Panginoon, sasabihan tayo, faithful servant, faithful stewards, enter now into the kingdom I have prepared for you. Thank you so much, and may God bless you all. Give me ears to
Let's close our program with our theme song, We Proclaim. May I request everyone to please rise. The gospel message to this generation we proclaim God's love, His grace, and His divine salvation. We proclaim to the nation, field and to the cities, throughout the islands, mountains, land, and seas. Our faith in Christ, our Lord and Savior, we proclaim the Sabbath truth and its observance. We proclaim our health and bodies as temple. We proclaim integrated in our daily lifestyle, evangelizing everyone around. Christ's method gives us our direction. We proclaim we're witnesses to this redemption. We proclaim Christ's coming is our blessed hope. We proclaim in joyous fellowship and loving friendship, discipleships and nurturings, the love of God for all unseen. We Ato'y dako atong ulo, pagampo. Labing gamhanan nga Ginoo, nining mataho mga kahaponon, among ikalipay o Dios. Nga diin katong mga bulawanon nga mga pulong nga giser kanamo o ba ni Pastor Gaben. Hinaot o Dios nga kato mahimo namong kabahin samtang kami nagapuyo nining kalibutan nga puno sa sala. Salamat Ginoo nining nga programa. Nga din ikaw ang imong ngalan among nahimaya ug salamat sa Balang Espiritu nga mao kini magagamit sa imong mga katawhan nining hinapos nga kapanahunan. Salamat Ginoo sa imong grasya, sa imong gugma nga wala mo kami hikabsi. Nining oraso Dios among gitunol diha kanimo ang tanang pasalamat tungod kay ikaw dalaygon ug angay pasalamatan. Ginoong Dios nining kaponon sa among pagtapos. Salamat nga kami magapamauli o magadto sa laing na programa na usab. Nga katong mga pulong, mga mahimo namo nga uban sa imong grasya, nga kami motubo nga kumpleto ug kami magakinabuhi nga labing mas suod ug duol diha kanimo samtang kami nagapaabot sa imong madali nga pagbalik. Kining tanan among gisalig ug lamang madawat tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.